Pagalitan ka na namin. Gising! Gising! Gising na, Sergayen. Puro kayo sir ngayon. Tayo ay, dalawa sila ni Sir Kwan, anonymous. Hello, hello po mga ka-dragon. Ayan, happy 80,000 subscribers sa ating Yay! lahat. Happy 80k subscribers! Finally, nakaalis din sa line of 7 guys. After so many years. Ano, wala pa rin na ganoon. Wala pa rin, nagpapa-shoutout. Wala pa. Tulungan na kami mambut-apo. Ayan, may dalawa na tayong viewers. Si Joan. Baka mahina na naman. Malakas din, Je. Oo, malakas din. Rain war. Ay, dapat dalawa. Siyempre, para Dapat magbasa marami. tayo ng Oo, ng comment. Naglaksad na lang natin yung boses natin at naiwan na naman yung mic. Nakalimutan na naman. Yan. Hello sa ating 2 viewers. Ayan, 13 viewers na. Dagpan na lang guys, 98 viewers. Gising-gising. Happy 80,000 subscriber mga ka-dragon. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much. Wala Sa kaming mga subscribe. wala kaming celebration guys kasi pag nag-80 na tayo, ay pag, Pag nag-100. 100 tayo. Saka tayo Milk tea. magbitsong baka. Mag-milk tea na naman. Si Milk Tea ah. Oy, Hello tapos- from Hawaii. Yan. Hello From po. Sir Bruce Hello. Bambico. Yan. Saan mo gabi? Thank you Ay, so good much evening po, po. Sir Bruce. Yan, congrats daw sa atin dahil naka 80,000 subscriber na tayo. Thank Yan. you po. Thank you so much. Sana tuloy-tuloy na. Hanggang 100. Yeah. Good morning, Peng. Good morning sa inyong lahat. Ano meron ngayon? Shout out from Stockton, California. Yan. Hello po, Mama Faye from California. Wala lang naman po kasi nagpapatrabaho po kami dito sa Bukid. Kubo. gumawa na sila ng tawag diyan antay, puteng Oo. ng kubo natin. Pero half day lang sila ngayon kasi nga papatigasin pa. Sumbruman natin masyado. So, wala tayong upload ngayon guys. Baka bukas pa. Hindi po nakapag-edit ang person. At na-busy. Kaya mag-live lang muna tayo. Sakto naka 80,000 subscriber tayo. Wow. Thank you. Thank you sa mga bagong subscribers. Yes, welcome po sa Dragon Family. Team Dragon. DFL Family. natin ng asim yun. Tikman ko tikman mo Gugaluto. Sarapan mo yan, ante. It's me, Jesly Gale. Musta na DFL, girly, realista from Santo Domingo. Yan. Okay lang naman po, Ma'am Girly. Yan. Hello po sa inyo. Shout out po, Ma'am Girly. Po kayo dyan. Shout out din kay Boss Dale TV. Yan. Thank you Hello so po. much sa pagbati. Kay Sir Ramon Rabago. Parang Tabago to Ramon Rabago yan. Congrats Team DFL yan. Thank you so much po, Thank you Sir po. Ramon. At kay Weng Weng. Hello ladies. Congrats from UK yan. Thank you so much po. Weng Weng. Sige. Anong lulutuin nyo ngayon? Ang niluto po namin na pang lunch ng nagtatrabaho ay Fish. sinigang na isda. Matang baka. Mata ng baka. Literal na mata ng baka, guys. Congratulations po from Sir Rodel Gupit. Yan, thank you so Thank much you po. so much po. Sir Rodel Gupit. 20k na lang, Peng. Alam na yan. O nga, saan kaya natin hanapin 20,000 subscriber? Tulungan niyo naman Sir kami, mga Rodolfo ka-dragon. Flores, makikon ka nga dyan. Pa-subscribe niyo pati Pa-subscribe mga, nga dyan. yung mga apo-apo. Charot. Mga kapitbahay. Yan, shout out kay Sir Ian Balisi. Hello po, Hello Sir po. Ian. Yan, good morning po sa ating 27 viewers. Ayan, 30 viewers. Nagdagan na naman. At Thank you nagising po. na sila.
Yan, bukas siguro guys, sisimulan yung lagay ng poste. Ngayon kasi pinapatigas pa yung puting na ating kubo. Hindi pa Excited. namin may pakita sa inyo kasi wala pa naman siya itsura. Ano pa lang siya, Puting pala. puting-puting pa lang. Diba? Siguro hanggang poste lang kami, tama lang muna. Tiyan. Stop lang muna. Dito pa rin ang kwan. Tungo sa... Happy 80,000 subscriber from Pilyong Anthony Vlog. Yan, thank you so much. Thank you so much po, Anthony. Baka ito yung chat sa iyo. Oh, yan. Si Sir Anthony Bolima ata yan. From Yan. Santo. Taga Aywan, nakalimutan ko. Tagasan si... Bali, Maaga kami magtanghalian ngayon guys. Dati alas 2. Ngayon guys, parang kwan na. Alas 11. Paaga ng paaga kami rason siya to, pwede na. Mag-collab kayo ng Harabas pa yun para umabot sa 100k subscriber niya. Yan. Ay, syempre, nakakaya rin naman sa kanila guys. Oo. Hindi namin kaya yun. Parang Tsaka nasa dagat baga sila, hindi naman namin kaya yun. Mag-overnight sa dagat. mahiluhin pa naman kami. Lalo ito? Hindi pwede talaga to. Hindi ako pwede talaga nagasuka ako. Ako rin. Pero mas malala si Gigi Oo, pag sa malala talaga bangka ako. talaga. Ay na, Diyos Talagang ko. isarwa ko talaga guys. Bilang ako sa dagat. Nagasimula pa lang nahihilo na ako. Hindi ka pa nakakalayo, nahihilo na. Sa Antiligaya, hindi rin pwede dahil matatakutin naman siya. Hindi siya mahiluin, pero matatakutin. Grabe. Itong Santipasing, ito talaga ang pangkwan namin. Talaga, pangbatok sa Yan, ang dagat. pang all around dyan sa Antipasing. Mukon kasi kami, wala kaming no blood kami, low blood pala, No no blood, blood. low blood. Papunta na sa no blood. Good morning and congrats to DFL. Yan, thank you po. Thank Ma'am you po, Jomita. maraming salamat po. Laban. Bulacan? Oh, from Bentog, Plaridel, Bulacan. Sa Bulacan. Shout out sa mga taga Bulacan Yes, dyan. sa Ate Jay, Ignacio Grabe family. sa aking kapatid na Kay si Andang. Karen. Yan. Kay Tita Marley, laging nanonood Kay yan. Temerle. Yan, nila ang Temerle. Kailan ka mag-uwi ng Temerle? Yan. Kay Kuya Erwin, asawa ni Ate Jane, lagi din yan. Baka may pa chicharon ka antay. Gusto namin chicharon ng Bulacan. Sarap pala ng chicharon dyan. Kaya nga. Promise. Anong pangalan nun? Yung Jenny? Oh, Janice, chicharon. Sarap yun eh. Jenny's chicharon. Baka naman. Kaya nga. Pero dati bawal yun yung daan. Hi, Auntie Ligaya. Magsama dun sa kila kusinerong mangyan. Ay, naku po. Ay, kahit ilog yan, takot magsakay. Basta nagsakay ng bangka, takot talaga yan. Yan. Namatay lang po yung kwan eh. Congratulations DFL from Baras Rizal kay Sir Bong Paredes. Yan. Thank you so much Thank you po, Sir Bong Paredes. Mga taga from Baras. Baras Ingat po kayo Rizal. dyan. Hello, congratulations sa 80,000 from Ma'am Nieva Ilupre. Yan. Thank you so much Thank you po. Ma'am Nieva. Po. Sarap ng dragon fruit. Mahal dito niyan. Magkano po dyan, Ma'am Jobita? Dito po ay ano lang, 100. Good size na yun. Ate, pero may chineras lang din habang walang tao. Ipapasko mo. Good luck sa inyong lahat. Ganda mo, miss. Anong pangalan? Aray, thank you so much. Sino po sa amin? Naga-thank you ako. Hindi ko alam kung baka saan Teligaya yun. Ako po si Peng, ang camera girl. Si Gigi naman po, nag-isbo. Iikot ko kaya dyan, Jay. Kaya nga. Pakita ko kaya. Nagasilip pa nga ako. Si Gigi naman po yung nag-ihi. Nakatabi ko. Si Antiligaya. Yan, sa mga bago po nating follower, ay subscriber, yan. Ito po sa Antiligaya. Baka magkapalitan po Tandaan nyo po yung mukha ng Antiligaya at ni Antipasing. Oh. Minsan kasi karamihan nagkakapalitan kayo ng pangalan eh. Minsan siya yung nagiging Antiligaya eh. Ano Ito yung pagkakaiba nagiging nila? Antipasing. Kasi magkamukha daw. Ano po yan, hindi po sila magkapatid, hindi po sila Maghipag. kambal, maghipag po Maghipag po. sila.
okay lang kung balik-balik ta rin ang pangalan namin. Tubig sa maging lagay mo. Minsan naman tawag namin dyan, ito si anti-negative, si anti-positive yung isa. Ito sa anti, puro kontra yan. Puro Ay, si kontra. negative at saka si positive Si yan. kontra bida at bida. Hindi na ako. Shout out man dito sa Camarines Sur, dito sa Tigaon, Tinawagan, Camarines Sur. Yan. Shout out kay ito na nga si Sir Pilyong Anthony Vlog. Yan. Ah, tagas-con siya. Yan. Shout out sa iyo Sir Anthony Vlog. Pilyong Anthony Vlog. Parang nag-con din yan. Nag-vlog-vlog. Si Pilyong Anthony Vlog. 200 per kilo minsan mas mahal pa. Oh, kalahati lang sa amin 100 lang. Sabihin mo magbinto tayo. Kala ko matutuloy yung panliligaw sa inyo pong Loy. Ayan na po natin sila. Masaya na po sila. Masaya na po sila. Masaya na rin po ako. Sino yan? Ikaw nga tinatanong ko. Ako po si Peng. Peng alias, Peng ng Camera alias girl. ko. April po ang aking Visit. Isip, kinabahan ako eh. Hindi niyo alam, Antipasay? Nakita ko yun, no? Nakita ko dyan na. Wala ko. Kinabahan din ako bigla eh. Nagpila akong papaya, wala akong makita. Bisig ko sa papaya. Ay, Pwede unay kaba ko na rin. Anong papaya? Saan ang... Half day lang sila ngayon at kuan. Magpatigas Walang pa. Pagdating namin, tapos na nila. Saan man nila? Maaga daw sila nagkuan. Madilim pa lang. Madaling araw. Tulad na ikabi. Tignan mo yung baka, nagkutong. Bakit hindi nila pinalitan? Kaya nga, Nahanapan na nila kasi Naputol-putol na yan. nila kahapon. tamo da, talagang ating nalada. Oo. Na order na. Iba yung nakuha ng kon nag-deliver dito. Pero nagbalik si Tayo, magkalawang lang yun. Ano na, balik na yan. Hindi mo lang nagsalud-sudang. Nung makita ni Ping yung pagdating namin eh. Ganun talaga yung bakal, sabi niya. Pwedeng ano yan? So, Kiwon ta ka, no? Ha? Pakastata mo ni kiluda mga kasta, madi mga diretso. Paano mo pang ipapalit may kuan na nila. Naputol-putol na rin Patungan nila. niya lang ng kuwan. Tapos anuhan niya ulit. Hindi niya nakababa yan? Kababa pa yan eh. Gis Ganyan daw ang na haba eh. yung kwan, yung haligi. haligi. Pag ipinatong yan, di matas na. Kalawang lang yan. Ano na. Si Auntie Pasay, hindi niya dinatignan yung ginabili niya kasi. Sayang mo. Di man ako si Juan Ma. Pitasin mo na yan. Girl. In-order namin kay Marlo. Ragati Juan, no? Deliver ka mong kamali. Kun kasi yun, baka bago. Bago nga ayaw. Hindi niya alam Yung kung saan yung nag-deliver, kucho, hindi yung saan dati. yung days. Bigyan ko ng kuwan. Pag naka 100k, pakasalan ko na si GD. Yan, from Sir Rodolfo po. Magpa-subscribe pa po kayo doon. Yung totoo ha, May ikon na yan. Kondisyon. Ikaw pa mag-kondisyon. Good morning, gawa po kayo join button para makapamember po kami. Sarap si Dayo. Ano po yun? Paanong klase po yun? Join button daw. Kasi yung Kabanderang res. Hello mga ka-dragon. Ayun, nag-harvest lang po ako ng papaya. Nagnakaw siya guys, nagbikwat sa aming tanim. Pumunta ako dun sa ano. walang tinda. Ikot ko dyan, wala. Ali, kadami doon katibing eh. Sa Nakay puno. kapitan. Ilang tao doon? Lambot-lambot, nasira na siguro. Kung halo yan sa manok ng tiligaya eh. Kadami pa yun. Tiligaya daw. Eh, hindi din daw. Tinulang. May ikon daw siya, may native, tatlo. Wala. Parang tuloy na tuloy yung dagat. Ay, dinili mo? Siguro yung sa babae. And so happy for you guys. Congratulations Team DFL. Miss you all. Kamusta ang lahat yan? From Nessa Del Javier. Yan. Hi, Ate Thank you Nessa so much, Del. Ate Nes. Anong oras na? Yan. Uwi kayo dito pag nakaano. 10 kon. 100. Ayun. 100 10:49. subscriber. Madali lang mandutuin mo kaya.
Ayan. Oo, pabukain mo lang yun. Wala, ba't ukya? Ay, ti asupot te. Pero sakot. Sa taas. Ano ito nagabanuhan mo to? Congratulations, Team DFL, solid subscriber from Oxnard, California. From Sir Glenn Tamayo. Yan, thank you so much po, Thank you po, Sir Glenn Glenn. Tamayo. Good evening. Good evening po niya. Good Po evening dyan pala. sa Dito California. sa Tuligay naalala niya gabi. California, di gabi. Hindi, sana all nakapunta na sa Siyempre, California. nakapunta na ako sa Bye California. guys! Magluluto pa ako ng ulam. Bye! Bye! Kanya-kanya kasi kami ng... Muta niyo eh. Akala din nila magbayad. Gaya-gaya kayong tuman. I'm sorry, my love. Si Camera Girl ayaw mag-accept sa FB. Si Joanne, ayun na. Baka kasi ang itsura mo doon ay Naruto. Oh, Profile mo. Hindi niya Minsan kasi in-accept. pag may mga, yung mga profile, yung mga Naruto, mga ano, Hindi niya hindi ina-accept. ko gina-accept. Parang nagsigupot ito. Kwan kasi ito, oh. Yung Tsaka madalang po ako mag-ano, Facebook. Facebook. Madalang, kahit nagaon. Siyempre, Siyempre, ikaw na lang. ano po kasi ako yung Nanonood ka na lang minsan ng sa page pa ako nakapokus. Congrats sa 80k subscriber, more subscriber to come. God bless you. And thank you so much, Ma'am Rowena Maraming salamat Badilla. po. Thank you po. Yan, di pa. Pag nabigat kita. Hello po sa ating 54 Yun. viewers. Yan. Mukhang hindi pa nga gising yung iba dyan. Kaya gising-gising na. Sir Willie. Sir Willie, gising. Sir Supangan. Andito na kami sa bahay ni Sir. Sir Anonymous. Si Sir Junjun ba yun tayo? Sir Oo, Gabriel. Junior. Yung mag-iisa lang yan? Yung Junjun sa sa pangan. pangan at Junior sa pangan. Oo. Magkaisa lang pala. Magkaisa. Isa lang pala Isa yan. lang pala. Yung John, Bago John. Isa lang pala. Yan. Manong Junior. Oh, hinahanap ka ng ano, ladies and gentlemen. Kapon hindi ka nakaabot. Watching daw si Sir Willie. Hindi lang siya na Hindi pa lang hindi siya lang siya nag-comment. nagko-comment. Pero Yan. pan siya. Siguro Ingat nakakakuha po na naman kayo yan Sir dyan. Willie. Naka-play na naman sa malaking TV mo yan. Katatapos lang siguro ni Sir mag jogging. Sir Wille. Opo. Saan na ba ako? Congratulations to your 80,000 subscriber. Keep up the good work. Shout out mga Donya from Monterey, California. Yan. Thank you so much po. Maraming salamat po. Almer Dalit from Monterey, California. Ingat po kayo dyan. Shout Good out, mga afternoon. Donya. Ay, good evening. Blooming Sipeng. Ano lang po yan sa sa cellphone. Ito ba- Naka-filter. Ito pa yung mga totoong freshness. Yan, Sila ang po ang aming mga mga lola. ka-freshness. Pag nakita nyo kami guys sa personal, mas makinis pa ang mukha ng Yes, dalawang to. true. Oh, maniwala Kasi kayo sa dyan. ano, Fresh na fresh. sa screen madaya yun, naka-filter na kasi. Pero pag sa personal guys, Maniwala makinis kayo talaga dito. yung mukha nila. Dala. Nagabalat-bala. Kami totoong dalada pero kayo ang freshness. Kayo ang makukuhan. Nagabalat guys ang mga mukha. Sana all. Hindi na nga nagabalat ko. Yan, shout out kay Dodi Lustina. Ba't mo nagasalam na kay Ted? Ano to, Turkey din. Hello Greta, ang pangbansang halakhak. Darating si button. Wait lang, dapat lang na. Matulungin kayo yan. Thank you so much. Musta? It's Biag Dragon Ladies. Yan. Okay lang Okay naman. naman po kami. Buhay pa ang mahinga. Still fighting. Kahit wala pong inani, masaya pa rin. Di ka pa'y agasawa, baakkan. Baakkan Ang na. anang arud maramig tayo, no mabaakan kami. Everything kubo. Sino kaya yun? Awang tayo mo tinaligaw.
Kasano nga gasawa na maro. Parang nakakaano kasi mag-asawa guys. May nakikita namin. Oo. Narinig. Parang nakaka-trauma mag-asawa kasi yung nakikita mo sa mga paligid Kita mo. nila sa ganun. amin. Kaya parang ano ba yan, ano, nakakatakot pa naman. Napakalungkot. Buti sana kung pwedeng ano. Napakalungkot naman. Nag-happen na siya. Buti sana pwedeng ibalik, di ba? Oo. Siyempre, pag ano Walang patang yan, buhay. pinakasalan mo yan, wala na, nagkatalik ka na talaga. Oo. Santi Ligaya, parang ano, nagarik na. Kaya nga, Parang kanaming hinanain. Ilabas mo Ate, natin tayo lang. ang dami mong parang nagsisisi kante ah. Tawanan mo lang ang problema. Buti pa santi pa sa Buti pa sa Auntie Pasay. Happy ka niyan eh. Oo. Nasa walang pagsisisi. Kasi yung asawa ng Auntie Pasay, ano eh, kuwan baga siya. Medyo komedyante, may Joker. sense of humor, Oo. gano'n. Ito ang asawa naman ng Tiligaya. Ay, yung asawa ng Auntie Ligaya, kasakit sa ulo niya. Sa ulo. Hindi naman daw, sabi ng Tiligaya. Kaya gusto ng Auntie Ligaya, nag-alis-alis kami. Mas masarap ang Yan, shout out kay Uncle Sane. dito sa vlog natin. Uncle Sane, Uncle Sane, yan. may Kasi ginabulaw. mag-behave ka na kasi para kuhan. Para hindi na alis-alis ang Tiligaya. Para Sabi hindi niya sa akin, ay, nagahugot-hugot. Sabi niya sa akin kung daanan ko Chiligaya, kung ganyan man. Sabi na yan sa sanay. Oo. Taiwan. Ako rin, congrats mga kadragon. Everyday, we watch you guys. Please post more, okay? We love you. Yan, thank you so Thank much you po. po. Sir Mario Chico. Yes, Yan, Sir everyday Chico. daw siyang. Ngayon kasi ay wala pa tayong upload. Kaya ano na lang tayo guys, mag live. Yan, shout out from Makiling, Calamba City, Laguna kay Ma'am Ananias Lopez. Yan, hello po kay Ma'am Ananias Lopez diyan sa Calamba City, Laguna. Shout out. Di ba taga doon sa ate, Calamba ba siya? Ate Yung Baka? anak ni Auntie Pasing guys, taga Laguna. Calamba, Laguna. Kalamba lang ko. Yung kanyang pangalawang panganay. Pangalawang anak. Ay, oo, si Kuya Alan. Al? Si Alan, di ba doon din? Laguna din. Pero hindi Kalamba. Laguna lang. Laguna. Ay, sa pan pala siya. Anong Sa taas Canlubang. ni Gina? 5. Ako kasi ay 5.6. Anong daw height mo? 1 po, 5, 4.9. Baka 5 lang po. 5 kasi siguro. Mga Ako ganun kasi daw po. di pa ako nag-5 eh. 4'11". Ay, 1 eh. Kami ay Matangkad po kami pag naka-heels, konti. Maliit lang po kami sa personal. Yan. Hello po kay Ma'am Teresita Sir Kenya. Hello po. ma'am. Congratulations sa inyo. By Vanilla Greta yung pinapagawa nila. Ano po yun? Hindi pa po siya yung bahay. Parang pinaka-stock room. Tapos next year pa po yata nila ipapatayo yung bahay nila. Tapos yung stock room po ay may pinakataas yun. Dapat yun parang ano lang siya, open na terrace. Kaso, kaya lang balak na naman yata ni Kuya Jube. Yung kalahati nun ay kwarto. Pwede rin para ano, pag may mga bisita tayo, pwede sila doon. Pwede sila sa taas nila. Ay, ay, lalaki po ako, Nick Lopez yan. Sorry naman po Sir Nick Lopez. Ba't nagsabi tayo, ma'am? Yan, thank you Sir Nick Lopez. Yan, hello po sa ating 52 viewers. Dagdagan na naman. Mataas na. Share nyo guys sa mga community nyo para abot sa 100k. Yan, thank you Kabanderang Reyes. Yan. Kaya Kaya lang, lang si ano, Kabandarang Reyes. Ano? Minsan, ay alam mo naman guys, pag dito sa ano, parang yung iba mga bitter ayaw mag-subscribe. Talaga. Pag dito Yung lang sa mga amin. mga guys, may ibulong ako sa inyo. Diba kasi inggit-inggit, ganan. Ayaw Kaya nila yung... mas maganda din yung ano, organic talaga yung subscriber, yung viewers, yung hindi yung pinaano mo lang siya.
Sinabihan na, mag-subscribe ka nga. Oo, nakasubscribe na ako. Pero hindi nanonood. Oh. Yeah. Ano oras na ba? 10:59. Maaga pa. Maaga pa tinaw. Maga pa. Ano, magkain na ba tayo? Maaga pa. Maga pa. Nay, magreklamo ka yan. Napakaaga. Gusto ko nga dito tayo. May doon kaingay. Paano kadami, paano Kailan- kadami mong ubeng? May bilad ka, di ba, ante? Ah, May bilad ka? ganito man. Oh, di pa man makabili at yung... Oo nga. Nagkukulimlim na naman. Mahirap magbilad ngayon at Natin tinanong kung nakabasilat. Makita mo man doon, oh. Hindi mo makita. hello mga idol from Sir Louie Yalo dyan. Hello po Sir Louie Yalo. Hello po. Hello po. Kamusta na po? Nag-apply away yung book ko dito. Dapat kasi lagay mo din ng kun eh. Kirpen? Hindi. Cancel. Cancel daw. Oh. Ayan, ante, bagay mo na kaganyan, ante. Ganyan. Si Sir Ryan Marbaldos, di ko yan na shout out. Siya pala yung unang-unang nag-comment. Yan, shout out sa'yo Sir Ryan Baldos. Hello po, Sir Ryan Valdez. Baldos. Ay, Valdez. Kala ko Valdez. Pinsan mo eh. Baldes ka. Baldos. Ay, kala ko Baldes. Yan, wala nang nagko-comment. Trabaho na siguro sila. Guys, magsayaw daw si Ante guys sa Ah, sa Ante tulungan. Paseng. Oh, sige na ante, para may ano, magpa-milk tea. Para may pang-milk tea ka raw, Ante. Go! Wow! Ate mo sa Ante Ligaya, ah. Bata ata, Sige, hindi mauna mo ka, hindi mo magsala. Ari, king, Galing-galing mo nga eh. Sa'yo Ari, mag-milk king, tea. king, king. Yan. O, di ba? Nakaside ka nga nante, iharap mo ah. Koy, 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 sa'yo mga koy. Tut, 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 Para kang siyan yan, ante. Pag ginanunan mo na, magsayo lang siya yan. Yun. Papap daw. Oh, ante pasing, pasok. Ante pasing. Go, you can do it. Nakita ka na nga nila. Magsayaw ka na magsayaw ka sana eh. Magtayo na ka sa ante pasing eh. Oh, yan na, dalat ante pasing. Apat lang tayo, kaya ka pa. Sige, isayo mo yan. Malayo man tayo eh. Oh, DJ. Para daw sa mga subscriber natin, 80,000. Pala ni ayaw eh. Ikaw na. Oh, yan na yung paano nyo. Kayo sana magsayaw eh. Kayo eh. Nakita na nila ako nagsayaw at dinagdagan Oh, may nagtatawa ko si Kamanderang guys. Ganyan oh. Santi pasing gano'n, no? Left, right, left, right. Dito kante, hindi ka makita dyan. Oh, may nag-commit na Santi Pasing at saka Santi Ligaya lang daw Oh, yung may sayaw kwan. DJ, sayaw DJ, sayaw DJ, sayaw DJ. Sayaw, Gigi. Sayaw, Gigi. Gigi. Guys, ito talagang dancer sa amin kasi mga anak niya, apo niya dancer. Nagmana. Nagmana. Puta eh. Yan, shout out kay Ma'am Yung anak kong Melissa isa talaga magaling Diaz. sinsa. Magaling Kaya sinsa. nagmana nga si Panchay. Elementary. Yung tatlong room na school. Sila yan nila Ate Bakar, Sila. si Oo. Ate Unsang. Mga anak ko wala. Sanji lang. Yan sila Kaya magkatropa. Si Kathleen, yan, mga yan. Ayan, Di ba ikaw, dancer ka rin dati? Lagi tayong ginaparusahan dati eh. Oo, ante, hindi namin kukunting step. No, ginaparusahan kami. ang Si Nene, hindi niya makalimutan yung sayaw natin yung sa elementary. Ay, yung may pabangko-bangko. Oo! Umbrella yan. May umbrella ng ganun. Visit eh, kaya yun eh. Pan na kami yung guys, high school. Tapos sabi nila mag-intermission daw yung mga dating, Masaya pa kami ganyan, papaos. oh. Ganyan, mag-upo yung kuwan. Kinuha tayo mag-intermission Kaya din nga. sa elementary. Tapos papayong pa yung umbrella yung guys, yung uso dati. Remix yun eh. Oo. Kabain. Tugaw-tugaw Oo nga lang no, kita. proud na proud kami dati nung, ay gaya man. Visit na Ma'am Brisa na, ay Ma'am Brisa tuloy. Hindi niya nga makalimutan yun. Naglalim kang pispan oh. Kalakas ng ulan kahapon eh. Guys, ang lakas ng ulan dito kahapon. Kulog. Sa bahay nga namin. Nga naabot naman di ang danag. Ano, nagkan Sa naman. ruang sa pasok. Sa amin walang nagtagay. Kalinaw man. Facebook siguro eh.
Yan, wala pa rin ano. Kapag wala na guys, Shout out. magpa-shout out. Mag-out na rin kami. Ay, na-late man na. Nagayam. Si Sir Anonymous. Oh, ayan oh. Boy, camera girl. Yan, isa rin to pong magaling sa Ay, hindi pa ako marunong, promise. Dapat sila Hanggang ano lang ako, pang buburaot, pero hindi ako marunong sayaw. Ano yung na-perfect nating sayo dati sa tulay? Yung ganun lang, oh. Left, right, left, right. Oo, yun lang ata yung na-perfect natin eh. Hi mga ladies, sa maganda pa sa umaga. Congrats po sa inyo yan. Thank you so Maraming much, Ma'am salamat Florence po. Orongan. Tinagadi ko na. Kalimutan nga nagtalag yun. Tanda mo tuloy eh. Yun palang kinalimutan ka na, Ate, pinagpawisan mas ka na maganda kaagad. palang nagasayaw ka para mapawisan ka, ante. Mas Yan. maganda palang nagasayaw ka. Siguro. Shout out kay Ma'am Cherilyn Garissa Bernal from Abra. Yan, Abra. hello po. Abra, ano ba yun? Hindi yan, Abra de Ilog. Abrang lugar. Hello. Yan, hello po, Ma'am Cherilyn. Hello po, ma'am. Magandang umaga po. O, 69 na, 59. Ay, 60. 60? Yan, yan na naman. Yan, hello po sa ating 65 viewers. Kay Sir Jesse Obispo from yan, hello Team DFL, congrats yan. Thank you so much Sir Maraming Jesse. salamat po, Obispo. Sir Jesse. Pinawisan daw sa Tiligaya. Congrats guys. Yan. Thank you so much at Ate Alice, Ma'am Alice Almario. Yan guys, baka hindi pa kayo nakapalo sa ating page, Dragon Fruit Playlist Official. Yan, pakipollow niyo po kami dyan. Nandun yung mga kalokohan. Pakikalat po. Mga Yung Kalokohan. payak-iyak ng tipasin. Meron pa yung palaki-laki yung bunga nga namin at ngipin. Ngayon, hindi lang nga nakapatid daw. Ah, wala pa yun, Ping na? mamaya gawin ko yun sa inyo. Nagababati dila. Hindi nagalabas yung dila mo, yung nagalabas ang tinaw. Congrats Team DFL yan. Thank you so much po, Ma'am Lynn Fernandez. Thank you Thank po! you. Pasensya na kayo sa mata ko. Hello ladies watching from Kodiak, Alaska. From Ma'am Mila Doctolero. Yan, thank you so Hello much po. Ma'am Mila Doctolero from Kodiak, Alaska. From Alaska. Di ba maano dyan? May snow. May snow. Dyan is Alaska. Alaska daw. Oh. Congratulations, DFL! Taga tayo mababasa yan. Oo eh. At malinaw pa yung mata namin. Dito nabasa ko eh, pero yung... Yan guys. Dahil wala na rin nagpapa-shoutout, kakain na rin po kami ng lunch. Yan, thank you so much po sa mga nag-join sa ating live today. Yan, ingat po kayo palagi guys. Thank you po sa mga subscribe. Yan, shoutout sa lahat from City of Smile. Seat of Yan. Smile. Yan, thank you so much mga ka-dragon. Happy 80,000 subscriber Yay! mga Thank ka-dragon. you. Hello watching. Oh, yan, may Sana nagpahabol. magdagdagan pa. Hello po, watching Sana from Dubai mag-20 po. na. Sana makabisita kami dyan sa inyo. Yan. Thank you welcome po kayo dito, mamag. Ano lang po kayo. Inform nyo lang po kami. Message nyo kami sa aming page. And Dragon Fruit Ladies Official. Yan. Thank you so much. Bye. Bye Ingat po. kayo palagi. Ingat po kayo dyan. Bakit?